welcome to my channel. For today's vlog, magluluto si mama ng ginataang tilapia. At ito po ang ating mga ingredients. Mantika o cooking oil, paminta, asin, luya, kamatis, siling haba, coconut milk o gata, sibuyas, bawang, at syempre ang tilapia. At yan po sila. So ngayon po, start na po tayo magluto. At ngayon po nakasalang na po sa apoy ang ating kawali. Ilalagay na po natin ang mantika. Mga 4 na kutsara. Yan po. Yan po. Nabubulol ako. Yan. Painitin lang po natin ang mantika. Tapos next, ilalagay po natin ang bawang. Gano'ng karaming bawang ito? Isang buo. Isang buo. Maliit. Antayin lang po natin mag-brown ng konti. Mag-brown na siya. Bango. Bango niya. At next po niyan, ang ilalagay natin ilalagay na po natin ang sibuyas. Ayan po. Sibuyas. Gano'ng karaming sibuyas naman nilagay mo? I mean, isang buo? Isang buo sibuyas. Isang buo po. Yan. Gisa-gisa lang po. Ayan. Yung po makikita natin ang ating sibuyas na mag-caramelize. Ayan. Then next, Pagkatapos po ng sibuyas. nag-caramelize na po ang ating sibuyas. Ilalagay na po Ang luya. luya. Ang daming luya. Maraming luya, mas masarap. Pantanggal din po yan ng lansa. Ayan po. Kulang talaga ng maraming luya. Ano mas maganda sa luya nga? Yung parang golden brown? O ano? Wala namang maganda sa ganun. Gusto ko lang kasi talaga yung kasi pagkaluto yung luya. Malambot. Ako Malambot. kasi meron akong ginagawang hindi ginagawa ng iba. Kinakain ko yung luya. So, kung gusto ko siya malambot. Malambot. Sa bagay ako hindi ko kinakain ng luya. Gusto ko lang Kakainin mo yung mamaya lasa. yan pag nakalagay mo sa gata. Di mo na makakasin luya na palang kinakain mo. Yun lang And yun. next po, ilalagay na ang kamatis. Lagyan natin ng may wagang kamatis. Ilang kamatis? 4 pieces. 4 pieces. 4 pieces pong kamatis. Yan. Gusto ko rin maraming kamatis. Pero marami yan. Ang bango. Bango. Ang bango po. Ang bango naman. At
lutuin muna natin mabuti ang kamatis. Oo, gusto Takpan? ko yung Tatakpan mo. kahit na naka-slice na ng maliit, gusto ko yung durog. Tatakpan? Tatakpan Tatakpa ba? ko siya. Ay, tatakpan po muna daw. Ayan. Diba? Ayan. Yun po, i-check po natin ang ating ginigisang kamatis. Ayan. Ang bango! Konti lang kasi masinta, kaya ganyan siya. So, mahirap na kasi. Pero mas healthy naman. Bawal kasi Oo. talaga yung masyado yung mamantika. Ayan. Kasi mamaya magmamantika. Pero nasa inyo po yun kung gusto nyong dagdagan ng mantika. Pero kasi kami, okay na po yung nilagay namin mantika. Para healthy ang ating pagkain. So, yun, lagay na natin. At next, ang ilalagay po natin Ay, ang gata. ang gata. Kakanggata. Ang kakanggata. Kaiba ang itsura no po. Kasi Ah. po nilagay ko siya sa freezer. Frozen po ito. Binili sa palengke pero nilagay po namin sa freezer para di masira. Sige mo. Lahat ba agad ilalagay? Hindi. Matitira ako. So guys, dapat pala paglalagay ng kakanggata is ano muna. Di mo na lalagay lahat. Magtira tayo ng konti. Kanya-kanyang ano Oo. yan. Pwede rin namang ilagay nila lahat. Okay. Pero ako hindi ko talaga nilalagay lahat. Mm. Tingnan mo, Ayan. natunaw na siya. Parang sauce lang ng carbonara. Okay. Ay, pakukulan pa ng matagal kasi saglit lang. Medyo pukukulo ko ng matagal gata kasi ito. Ang gata, kailangan talaga Ah, makulo okay. para hindi umano yun dyan. Sige. At ngayon Pero po, masyadong konti ang kanyang sabaw, so dadagdag ko siya ng tubig. tubig. Isang baso, kalahati. So, tansyahin ko na lang. Okay. Tansyahin nyo lang po Tansyahin ko na lang. So, isang tasang maliit. Oh, ayan. Yan. Oh, isa. Siguro isa pa. Isang basong tubig. Dalawa. Isang basong tubig siguro yan nga. No. Oh, sa tansya ko, isang baso na. Kahit Oo. tatlo. Nakita naman nila kung gaano karami nilagay ko. Yan. So, bali ano yan? Ilang, Equivalent ng isang baso yan. isang basong tubig. Yan. Ayun, lalagay ko na yung ating may wagang asin. Asin. Pero patis, pwede maglagay ng patis. Pwede rin. Yan. Pero depende po sa inyo kung ano mo gusto nyo. Ilalagay Kasi ko prepared ni mama maglagay ng asin, Na, oh, ilagay ko na rin ang paminta. paminta, Para mag-joint ng mga mag-join, joint forces na yung mga Joint. spices. Oops. join forces. Mag-joint forces yung mga spices. So, haluin ko lang siya ng konti. Para mag-joint forces na yung mga spices Mag-join natin. forces. Mm, Oo nga. mabango na. So, takpan ulit natin hanggang kumulo yung Takpan kakanggata. po. Ayan. Sige ma, takpan mo na. Ayan. Takpan natin. Guys, check po natin ang ating pinapakulo ang gata. Ayan po. Hindi pa luto yan no ma. Hindi pa. So, kailangan pa pang mas konti. kulo pa po. Ayan. Yung nagmamantika na yung ating gata. O ang ating coconut milk. Guys, mas masarap po yung yung gatang galing sa palengke, yung fresh, hindi po yung nakakan. As much as possible. Ay, tama. Mas masarap po talaga ang fresh na gata. Ayan. Ayan, haluin po mabuti. Ayan. Kailangan ko ng
Titikman ko kung Tikman. kumusta na yung alat. Ano lasa? Okay na. Okay na. alat. Okay. Kapag okay na po ang lasa ng ating gata, pakakulo na lang po natin ito. Kapag luto na, kung pagluto na po, ilagay na po natin doon ang tilapia. So ngayon, takpan po natin. At ngayon po, okay na po ang ating gata. So ngayon, ilalagay na po natin ang tilapia. May ilang kilong tilapia to? 2. Okay, 2 kilos po na tilapia. Pinarito I-fry po natin Kasi yung iba, nagagata sila. Hindi na nila piniprito. Pero ako gusto ko yung Bakit? piniprito. Anong meron Ba't Kasi, mas gusto mo yung ewan ko ba, pirito? kahit masarap Mas yung... luto? Mas Hindi. luto? O Kahit masarap yung... Masarap din yung ginataang yung fresh na talaga? fresh na isda Sila. na hindi na piniprito. Mas gusto ko So, mas talaga yung- preferred mo? Okay. Mas gusto ko yung ganito. Kasi parang hindi ko makain yung puting isda. Ganyan ako eh. Yan. Yan po. Mas gusto ko yung makita ko yung isda na talagang pinarito siya. Hindi dun sa fresh na ginagataan nilang diretso. At nilalagyan pa, yung iba nga nilalagyan pa nila ng dahon ng pechay. Pero ako, mas gusto ko ng Ganito lang. Okay. ganito ang style ko. So, hindi natin siya lalagyan ng kung kahit anong gulay o Hindi. dahon ng gulay. Ganito lang siya. So, ganyan lang po. Okay. Takpan natin siya ngayon. So, ngayon, takpan na po natin. At ngayon po, yan. Check po natin ang ating ginataang tilapia. Yan po. Sige anong gagawin? Kailangan ko siya sa ilalim ng Okay. Ayan. isda. Tapos hinaan na rin ang apoy, no? Oo, kailangan natin hinaan dahil susunog sila. Okay. Susunog sila sa ilalim. Hindi naman ito kagaya ng kanin na pwede mong haluin ng halo. Mabutin. Dahan-dahan lang po sa paghalo. Paghalo kasi baka ano po yung ating tilapia. Mga isda. Magkalasog-lasog. Magkalasog-lasog. Yan. Tapos po, ilagay ko na rin ng tinira Yung kong natira. kakangkata. Okay. Oops, okay. Kakangkata. Last na po yan. Pagka pumulo na ito, maya-maya lang okay na siya. Happy na maluto. Okay. O, yan Ay, po. masarap na siya. Okay na. Masarap na siya. Yan po. Balikan po Luto na natin. siya. Tatakpan tapos balikan na po natin kapag luto na ang ating ginataang tilapia. Okay. At ngayon po, yan, ilalagay na po natin ang ating siling haba. Sarap! Sarap! Tignan nyo naman yan, guys. Papaparaming kanin na naman ako nito. Luto na ba yan, ma? Luto na. Oh, guys, ayan po. Luto na ang ating ginataang tilapia. Ipi-plate na lang po namin to niyan. Sarap! Sarap! Hello guys, yan po ang ating finished product. Luto na po ang ating ginataang tilapia. Yan po. Panigurado. Sobrang sarap po nito. Ayan. Sana po magustuhan nyo. Maraming salamat po. Please like, subscribe. Pag-share na rin po sa mga ka-friends nyo. Salamat.